mga master, meron tayong dinadiagnose dito na pagpapraktisa natin itong Captiva na to, diesel. Ayan, no? Kumuha pa ako ng import galing sa ibang planeta. Ayan, no? Ayan. Galing sa ibang planeta yan. Walang compression tinanggal daw itong intake manifold niya, nilinis yung EGR. Tapos ngayon pinapaandar namin na yung mandar kasi mahina yung compression niya. Baka yung carbon dito sa intake manifold o diyan sa loob ng cylinder head nahigop ng barbula tapos kumalso, ayun. Hindi na siya umandar kasi wala nang compression yung piston. Kaya pag hindi natin napandar ito, baklasin yung cylinder head. Pagpapraktisa namin ni master, ito yung master ng mga master. Hindi ito drinking master, kundi ito yung master ng mga master. Pwede rin dito natin i-function sa no? Sa intake. Sa injector. Kung hindi mahigop niya doon. Higop yan. Tanggalin niya yung injector. Higop niya yung master. Yan. Ayun, nadali ni master Pangklase ka talaga, master. Pangalawa lang ako sa iyo Magklase talaga yung karunungan mo. Palyado lang. Ano kuya? Ano si kuya Masaya na si kuya. Kala ko magbababa na tayo ng makina Kaya lang palyado. Palyado. Baka yung barbula may kalso pa yung Di baka dito na yan sa fuel. Yun gumanda na. Ayos na. Ayan naman natin yung mandar. Baka may matagaldakan. Ayos. Nadali din ni master. Klase talaga to si Brad Yan na, umagar na po yung hindi nakasaksak pa lang. 2 linggo na pinapandar ni kuya. Mandar din sa wakas. Nabuhayan na ng loob. Kala ko magbababa na tayo sa cylinder head Nawala yung compression kasi dahil yung carbon dun sa intake manifold hinigop ng kanyang battery ito Yan. Okay. Thank you for watching.